but then Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. I'm Chai. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe. So for today's video, i-unbox natin ang cheapest ring light na nabili natin sa Shopee. Actually, nabili ko, hindi ko yung kasama. So, eto, alam nyo ba, nabili ko lang to for 239 pesos lang. So, sa mga naghahanap dyan ng ring light, na mura lang, try nyo lang tumingin sa Shopee. So, tingnan muna natin kung okay ba siya. So, buksan na natin mga kapatid. So, gamitin namin yung scissors. 3 days lang andyan na siya agad. Para sa mga gustong mag-vlog na naghahanap ng ring light dyan. Kaso mahal. Ito. Bakit ba kasi maliit yung? Meron akong... Ayan, titingnan natin. Ang maganda dito, balot na balot siya. Tingnan natin kung basag yung loob, ano? Pag basag ang loob, edi wow. Guys, gusto ko pala magpasalamat sa mga nag-subscribe sa akin itong mga nakaraang araw. Hindi na 46 yung subscriber ko. 100 plus na sila. 100 plus na kayo! So, tignan natin kung worth it ba gumastos ng 239 pesos para sa ring light na ito. ay nako, Patricia. So ito siya, yung unang box na ito. It says, Ring Feel Light. Wow. Fair in beauty face, make face and eye in beauty. Nightcore Extreme Multiple Color Temperature. Let's see. Ito yung unang box. Tapos may kasama siyang cellphone holder. So, sa 239, meron ng ring light at meron pang cellphone holder. Hello? Ano kaya yun? Ah, ito pala. Char. Dito ako mahina eh. Sa mga... Yan. So, may ganyan. At meron din ganito. Mamaya malalaman ko kung paano siya gawin. So, buksan ko muna tong ring light. Kung ano ba itsura niya. Natutuwa ako kasi ngayon na ako magkakaroon ng ring light. Tada! Okay. Hindi naman siya basag, guys. Congrats. Gusto ko itanong, sino ba si guys? So, ito siya. 26 centimeters. So, ayan. Meron siyang USB cord. Hindi mo na kailangan ng, sasaksakan talaga. Parang pwede ito sa charger ng cellphone. Ganon. Sasaksak na lang dyan. Tapos, meron din ganito. Yan. Yan. Hindi ko alam yung tawag dito eh. Ito ata yung lalagyan na ng cellphone. Tignan muna natin kung gumagana. Worth it nga ba itong 239 pesos na ito? So, tignan natin kung gumagana. Sasaksak ko na. Dito ko na lang siya sasaksak. Yan. Hala, umilaw ka. God. Ano pumilaw? Ayan. So, ito siya. Tapos... Oh, wait! Oh, warm light. Oh, ganun. Tapos, ano pa ba? Alam ko may white na ilaw eh. Ay, paano ba ito? Ah, hindi na-adjust siya. Ewan ko. Ito, tignan nyo na lang. Yan. O, diba? Ginamit yung ilaw. So, tignan natin yung gitnang button. Ayun. Ito yung white na ilaw. Yung white. Ito yung warm. Tapos yung parang, ano to? Warm yellow. Char. So, basta tatlong ilaw siya. So, may white. May ganyan. May parang pinaghalong white tsaka yellow. Tapos may yellow. Yan. Actually, parang masasagot ko na agad yung tanong kung worth it ba. Tingnan natin kung na-adjust pa siya. Ayan. Inaano ko yung brightness niya, ina-adjust ko. So,
Oh, di ba nakikita nyo na yun? Ayan. Oh! Ha! Okay din yan. Okay, ngayon naman iaayos ko siya. Patayin ko muna. So guys, ang ganda ng ilaw niya. 239 pesos lang. Paano ko to gagawin ngayon? Dito ba to? Oh, sige, paano? Oh, tulungan niyo ako guys. Yes, please. Ito ata yan. Ganyan pa tayo. Saksak natin. Subukan ko lang. Okay. What's this for? Okay, nila lang. Ito yung lock. May lock. Tsaka ano lang. Sulak natin yung lock. Tapos ito yun, di ba? A few moments later. Ikaw, wala kang kwenta. Ha? Useless. Pag nilagay ko dito, gaganon-ganon ka yung ring light ko. So, wala. Ha? Manimik ka dyan. Tumigil ka dyan. Diyan ka lang. Ikaw, okay ka. Okay ka. Okay ka. Tay-tay lang malakas. Tay-tay lang. Guys, eto, binili ko to. Ang tawag dito? Gorilla Pod. Oh, mura lang din to, guys. Mga nasa 100 lang yan. Oops. Basta yan. Pwede mo pa siya ikabit sa kung saan sa... Mas reliable siya kaysa dito. Nanggigigil ako sa'yo. Nanggigigil ako. So, si Diche nandito, tinulungan niya ako. Siya ang nagtumulong sa akin magkabit dahil hindi ako marunong. Parang may palalagay ng screw dito. Oh, saan nilalagay dyan? Dito. Cellphone? Tapos ito. Cellphone? Cellphone man nilalagay dyan, Day. Kuwata yan eh. Ayan, ito nga. Ang galing mo, sis. Sis, iba ka. Ang galing niya. Tulungan na lang kita sa module mo. Sabi lang mo. Oh, yan na, nakikita niyo. So, ang tanong, worth it ba ang 239 pesos para sa ring light na to? Dapat 200 lang. Ha? Nanggigil ako sa ano nyo. Joke lang. 239 di naman masama na kasi tingnan nyo naman yung ring light. Yung ilaw niya, di ba kanina nakita nyo? Okay naman siya. Mamaya mag-ano ako, pipicture-picture ako para makita nyo kung anong itsura. So, ayun na! Ang gulo mo, Patricia. Ayan. Wait lang nga. Ayan, oh. Pasok ka sa bilog, Rika. Yan. So, ayan na. Nakabit niya na. So, ayan na. Charge ko na. Ay, charge ko na. Nakasaksak na. Huh! Ah! Ah! Yan. Okay, ayusin natin yung itsura natin. Okay na? Dito ka, Diche! Dito kasi tinulungan mo ako. Ay, oh, ayan na. Nakita niyo na, guys, ha? Anong tawag 239 dyan? pesos. Anong tawag dito sa ganyang light? Warm. Yan. Oh, palitan natin ng white. Tada. And warm. Light. Pas gusto ko to. Ah, sige, picture ako. Picture mo ka dito. May bilog na yung mata. Yung gano'n, no? Yung pimples ko, pagagalingin niya ng ano, Skin Matters. Wait lang kayo dyan. Ako wala na. Kung ano na, ano yun? I'm so happy may ring light na ako. So, that's it for today, guys. Mag-auto ka na. Please like, share, and subscribe. So, that's it. Thank you guys for watching. Peace. Thank you for watching. Thank you for watching. You, dirty. Come on, let's go. Magluluto na ako.